maganda rin yung seal, itsura ng seal niya sa labas, no? Yung mark niya sa labas. Ganyan siya. And tignan natin kung may matatapon dito sa ating ilagay sa loob. Hello everyone! So, ang gagawin naman natin today ay unpacking and testing ng ating na-order na impulse sealer from Shopee. No? Ang impulse sealer gamit natin pang seal ng mga pouches tulad ng plastic pouch, aluminum yung foils na pouches, no? Para lalagyan ng mga binibenta natin online or binibenta natin sa ating mga stores para maganda yung kanyang seal and maganda yung kanyang presentation. Okay? So ngayon, titignan natin kung gumagana itong na-order natin na impulse sealer. Okay? So gagamitin natin with foil pouch. So iti-testing natin dito sa foil pouch kung maganda yung kanyang pagkakaseal. But before we proceed, kindly click the subscribe, bell, and thumbs up buttons para po ma-update kayo kung may mga bago tayong upload na videos. Okay, as usual, itong yung link na naman kung saan natin kinuha tong impulse sealer ay nasa description ng video na to. So kung gusto nyong kumuha ng the same na item, i-click nyo lang po yung link dun sa description. So ganito natin siya natanggap, yung package. Maganda naman, at least meron siyang naka-bubble wrap naman siya. No? Pero na-UP nga lang yung box kasi walang laman sa loob. Hindi siya masyadong tight. Hindi tight yung pagkakarap sa loob. So, pero bubble wrap, check. Maganda yung kanyang packaging. Okay. So, ang amount nito is 568 pesos. Kasama na yung shipping fee. Okay. From Quiapo, Manila to Baguio City. 568 pesos. Shipping time is mabilis din. In-order natin noong July 29. Dumating siya noong July 31. So, mabilis, no? From Manila to Baguio in 3 days. Okay. So, tingnan natin. Buksan natin. Kung gumagana. Sana gumagana. Otherwise, anong nangyayari kung hindi gumagana? Tchanan! Yan, sa loob niya, ganyan sa loob niya. Medyo okay naman yung karton niya, UP nga lang. Dito sa loob meron namang styro na protection, pero sa gitna wala. Pero tingnan natin, okay na siya. Okay. Oops. Yung mga kasama niya, meron siyang instruction manual. Tanggalin na natin ang kanyang. So, meron siyang item, instruction manual, and ano to. First time din natin gumamit ng sealer, so hindi pa natin magkabisado. Ito sa spare. Spare na part. Dito. Itong part na to. Spare na heating element. Okay. So itong nakuha natin is 200 mm.
200mm yung length ng kanyang size niya. So, tingnan ko nga yung ruler kung saan yung 200mm dito. So, 200mm is 20 centimeters. Okay, sakto. 20 centimeters yung kaya niyang isil. Mula dito hanggang dito. So, syempre yung mas maliit ang kaya niyang isil na 100mm ganyan, mas mura. Yung may mas malaki naman na 300mm ganyan. 300mm 30. So pang malaking pouches ganyan. So mas mahal naman yung ganun kalaki. Okay, so tignan muna natin yung kanyang instruction manual. Power source. To 20 volts. Okay. Sabi niya dito, the electronic circuit controls the heat time automatically. So automatic siya, no? So, pag nilagay natin, nag-stop yung light. Walang damage sa item. Okay. So, ito yung kanyang timer knob. So, kailangan i-adjust to. Depende sa kung ano yung makita natin na magandang settings. So, pag na-set na daw to, huwag na natin gagalawin. Okay. So, yan. So, tignan nga natin. Ito, spare din natin dito. So, ito, ang isisil natin. Okay, and then, try muna natin dito sa 2 seconds. Sa 2. Ano natin sa 2. Saknak natin. Sana hindi sumabog. There. Nakasaksak na siya. Hindi naman siya umiilaw. Okay. Okay. So, ibaba lang natin siyang ganyan. Automatic na siya. Let's see. So, adjust natin yung knob. So, 4. Okay, so mas matagal yung kanyang heating. Automatic siyang mag-stop eh. So, nilagay pa natin siya sa 5. Yan, mas matagal siyang try nga natin dito sa 5. Okay. Ito yung ating pouch. And try natin. There! Oh, malinis siya. Ayan, nasil na siya. Ayan, nasil na siya, oh. Nakasil na siya. Nice. Ayan, nakasil na siya, oh. Oh, close na siya dito. Nice, nice, nice. Okay. Yan natin, all sides ba? All sides ba siya? Yes, all sides siya. O, pati dito, dito. All sides, yan! Nice! Effective yung ating sealer na nakuha. No?
Yan. Very good. Very good, very good. Ngayon, pwede na tayong mag-pack. Mas madali na ang mag-pack. Diba? Meron tayong sealer. Nice, nice. Hindi naman gumagana siya. And also, maganda yung itsura niya dito sa labas. There. So, pwede daw to for plastic and for foil packs. Ayan, so mapreserve na yung laman ng ating pouches. Kung ano man yung ilalagay natin sa mga pouches natin. Okay? So far, so good. Sana magtagal. And sige nga, testing ulit natin. I-cut ulit natin dito and then testing ko ulit. Okay. So yan, bukas na naman siya. Bukas na naman yung pouch natin. And then, testing ulit natin. Second time. Kailangan natin yan. Yan, automatic siya. Pag nawala na yung ilaw, tanggalin na lang natin. Yan, medyo mainit-init siya. So, ingat lang. And yan, nasil na naman siya. So, yan. Maganda, nasil na naman siya. So, maganda siya. Yan. Okay, nasil na naman yung ating pack. Maganda rin yung seal, itsura ng seal niya sa labas. No? Yung mark niya sa labas. Yun siya. And tignan natin kung may matatapon dito sa ating ilagay sa loob. Yan. So, wala. Talagang completely sealed po siya. Wala po siyang matapon. Yan. Yan. Talagang yung air nasa loob pa. Hindi siya makalabas. Yan. So, sa mga nagbabalak dyan na bumili ng impulse sealer, consider nyo rin po ito. Nasa description po yung link kung saan pwedeng bilhin ang impulse sealer na ito. Okay. So, napakadali lang naman siyang gamitin, no? So, iset nyo lang. First is, syempre isaksak natin and then iset lang natin siya, yung timer dito. So, ang maganda naman yung nakaset sa 5. Maganda yung pagkakasil dito. So, pag naset na natin yung ating timer knob, and then i-press lang natin dito, ganyan, and then automatic, i-press lang natin dito, and automatic naman na magte-turn off yung light kapag okay na, and then taas lang natin. So, napakadaling gamitin naman siya. Ang pangalan, ang brand ng ating impulse sealer is Ares Plastic Film Sealer. Okay. Wala naman siyang made in okay. There you go. Sa ating testing ng ating impulse sealer. So yun lang po. Thanks for watching and see you next time.